fossilized. Kaya parang cemento bottle yung itsura. Pero mga real shells po yan, dito natagpuan sa Bohol, sa sobrang Tagaray. Nahukay po sila sa lupa, malapit sa may dulo. So, yan po yung tinatawag na tridactylus o giant clam. Giant clam. Yes, ma'am. Oh, sa Bulinaw, Pangasinan. Ito po yung mga ganyan. Oo. Yes. It's from Luzon, Peru. Wala. Wala po. It's an empty shell. Kasi nahukay na sa lupa. Kumaga nung nahanap, pinagpares na lang. Imposible makahukay sa lupa ng intact pa na shell. Pero ma'am, may pearl siya, possible na may pearl siya dyan. Kung buhay po yan, sir, capable po mag-produce ng pearl. Pero based sa natagpuan namin, wala na. Wala na siya. Yes. Fossilized giant clam.